Hi guys, welcome back to my channel. In this video, pag-uusapan naman natin kung paano mag-convert ng angle measures from degree to radian and vice versa. Without further ado, let's get this lesson started. Sa previous video natin, pinag-usapan natin yung tinatawag na unit circle at yung mga parts ng angle kapag naka-standard position. Ngayon naman, measurement naman ng angles ang ating pag-aaralan. May dalawang measurement ng angles na nabanggit ko sa previous slide. Una, yung tinatawag natin na radian measurement. Itong radian measurement ay nagsimula sa isang unit circle. 'Di ba kasi pag unit circle ang radius daw natin ay 1. So, ang angle natin na nasa pinaka-center ng uh, circle, kung yung angle natin, yung vertex niya ay nasa center ng unit circle, tapos meron siyang nakat na arc. Tapos, yung arc daw ay one unit kasing haba nung ating radius. We can say that the angle na nabuo ay nagme-measure ng one radian. Ang important note dito, yung radian measurement, it will always originate from the unit circle. The second measurement is what we commonly know as the degree. Ito yung mas gamit na gamit. At ang definition naman niya, Di ba ang isang revolution ng circle is 360 degrees? Ngayon, kung yung circumference niya ay 360, kumuha lang tayo ng isang part doon, kumbaga 1 out of 360, yung arc na nabuo ng angle. Therefore, the angle has a degree of 1. Ang pagkakaiba ng radian measure sa degree measure, yung radian natin, strict na galing lang sa unit circle. Unlike dito sa ating degree, regardless kung ano man yung measure ng radius niya, basta 1 over 360 of the entire circumference ng circle ang natamaan ng angle, then that angle has a degree of 1. Siguro nung junior high school, mas gamit na gamit yung degree, pero pag kayo ay nag take na ng calculus, mas magagamit yung radian measure. Kaya sa video na to, tuturoan ko kayo kung paano mag-convert ng degree measure to radian or from radian to degree measure. Let's recall the concept of the unit circle. Previously, kung hindi mo pa napapanood yung video natin about unit circle, ilalagay ko sa upper right corner ng video na ito. nabanggit natin na yung isang revolution, ng circle ay 360 degrees. Again, this is in degrees. Now, we have here the circumference of the circle. Alam din natin na ito ay equal sa 2 pi r. Pero, gamitin natin yung konsepto ng unit circle. Ang r daw natin ay 1 unit. If r is equal to 1 unit, then we can say our circumference is 2 times pi times 1 In other words circumference is 2 pi Itong pi na to ito yung magre-represent ng ating radians at ito naman yung magre-represent ng ating degree Pag ngitian natin sila tingnan natin kung ano or paano natin makukuha yung conversion factor nila ang isang buong revolution ay 360, pero alam din natin na yung buong circumference ay isa ring buong revolution, isang buong circle 'yan. Kaya pwede nating ma-equate yung 360 which is a full circle at the same time yung 2 pi natin na circumference full circle din 'yan. Now, dividing both sides by 2 the right side will be pi. And the left side will be 180 degrees. Ito na ngayon yung magagamit natin na conversion factor kapag tayo ay nagko-convert ng angle measurement. We have to always use either 180 degrees over pi or pi over 180 degrees. Depende kung ano yung sinosolve natin na angle measure. Basta, ito yung ating gagamitin na conversion factor and it came from this equation. To better understand, magbigay tayo ng iba't ibang example. Convert natin ang mga angles na to from degrees to radians or vice versa. Una, 150 degrees. Bigyan ko kayo ng tip kung paano mag-convert ng ganito. Kung 150 degrees ang i-convert mo at kailangan mong i-convert to into radian, you have to multiply it to either of these two. Mamimili kayo dito sa dalawa. To know kung alin siya ang gagamitin, take a look at the given. Ang given mo ay degrees. So kapag ang given mo ay degrees, dapat yung nasa baba mo ay 180 degrees. Yung nasa taas ay yung pi. Doing that, madidivide natin yung degrees, maiiwan na lang yung pi and that will serve as the unit for the radians. So magkakaroon tayo dito ng 150 pi over 180. At yung 150 over 180, pwede nating i-divide sa 30. When we divide this to 30, ito ay 5 na lang. Ito ay 6 na lang. So, in other words, 150 degrees is 5 over 6 or 5 pi over 6 radians. Ito yung ating radian measure for 150 degrees. For 224, I suggest you pause this video for a while. After 10 seconds, pag-uusapan natin or i-reveal -re natin yung answer ng radian equivalent ng 224 degrees. Tulad ng ginawa natin sa kaninang example. 224 degrees. I-multiply natin. Degrees yung nasa baba. This is 180 and this is pi. Degrees will be eliminated. May iwan na lang yung 224 over 180 and then pi. Yung pi dito, sinusulat ko kalinya ng fraction bar. Pwede siyang kalinya ng fraction bar or nasa numerator, pero bawal siyang mapunta sa denominator. 224 and 180 ay pareho pang divisible sa 4. Pag dinivide natin yung numerator sa 4, this will just be 56. The denominator naman will be 45. That's why the radian measure here is 56 pi over 45 radians. Hindi na natin dapat going mixed number or decimal yung 56 over 5. Let's leave it as it is. Okay na yan as long as naka-lowest term naman. Next, we have here pi over 5. Kapag naman pi yung nasa given sa numerator, imumultiply natin siya sa conversion factor na pi yung nasa baba. Ang goal natin dito ay matanggal yung pi. And of course, we know the numerator here is 180 degrees pi will be eliminated, maiiwan na lang sa atin ang 180 degrees over 5. And dividing that, we have 36, don't forget the units, degrees. Ito yung equivalent ng pi over 5. Paano naman kung ganito? 7 pi over 9 radians. You pause this video for a while. After 10 seconds, reveal natin yung correct answer. So, 7 pi over 9 will be multiplied to pi yung nasa baba, 180 degrees yung nasa taas. Matatanggal na yung pi, pero pwede rin natin i-divide yung 9 at 180. Both of them are divisible by 9. This will just be 1, this will be 20. So, 20 times 7, meron na lang tayong 140 Don't forget the units, it's in degrees. So that's it kung paano tayo mag convert ng angle measures. In the next video, we will be discussing the six trigonometric functions for a unit circle. Thank you for watching. If you learned from this video, please give it a huge thumbs up, subscribe to my channel, and hit that bell icon. See you on our next video.